Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala, plataporma, hindi po siraan. Ito ang panawagan po ng ilang mga Pangasinense sa mga kumakandidato para sa halalan ngayong taon. Ayon po sa ilang Pangasinense, mas magandang ilatag ang plataporma ng mga kandidato at huwag pairalin ang mga paninira at sariling kapakanan. Mainam din nila na hindi dapat umanong pairalin ng mga kumakandidatong dapat pairalin ng mga kumakandidato ang sportsmanship at ituring na trabaho at seryosong gampanin na ang mga pwestong nais nilang maluklok. Sa huli, hiling ng mga ito ang maayos na halalan at walang kaguluhan para sa kapakanan ng mas nakakaraming mga Pilipino. IFM News. IFM News. IFM News.